Ako po si Liz Rupino, asawa ni Shaz. Ako si Bench, kami po yung may-ari ng Sarios Restaurant. Nung pandemic, nawalan kami ng source of income. Yung pinakamalaking hamon nung nag-start kami is yung paano ipakilala yung dish ng mga taga-Cordillera at Ilocano dito sa Cavite kasi hindi ganun kakilala yung mga pagkain namin. Nung nag-start kami, bahay lang talaga kasi nga lockdown noon. Siyempre sa una, medyo mahirap. Sa umaga, pagka-market, siya na nagluluto. Then ako nagpo-post na. Tumutulong din ako sa kanya mag-prep. After namin mag-take ng orders, so siya na rin nagde-deliver. Yung mga customer namin, naghanap na ng ibang menus. Yun, una, dinakdakan, tapos pulpog, igado. Doon na namin buo yung concept na maging Ilocano restaurant, Cordilleran restaurant. Alam na namin yung pangalan ng Sarios dati kasi malayo ko yun nung bata ko. Yung hinahanap-hanap na ng mga customers tapos pinupush na nila kami magkapwesto kasi gusto rin nila mag-dine-in. Yung Grab, malaking tulong kasi siya. Kasi galing kami sa marketing. Yung visibility namin sa Grab, biglang yung mga umorder, nakakatuwa, maganda yung feedback. Lumawak yung reach namin dahil sa Grab. Kasi pag pumunta yung tao sa Grab food, talagang gutom yun. Kailangan namin talaga ng advertisement, yung visibility. Tapos, nung nag-launch si Grab ng promos, binasa ko talaga lahat yun. Pinag-aralan ko, nag-umpisa lang ako sa mga discount, effective yung advertisement. Kaya, ginawa ko, pinur-blast na namin. Tapos, yung sale namin, nag-times 2, nag-times 3. May pumunta lang na rider dito, binigay sa amin yan, nagulat kami. To be honest, hindi namin alam bakit. Basta ginagawa lang na. Ginagawa lang namin yung best namin. Tapos, hindi namin alam yung mechanics. Tapos nag-advertise lang kami, naka-focus lang talaga kami sa daily routine namin. Nakatulong din yung advertisements talaga. Yun yung isang maganda sa Grab. Tinutulungan nila yung mga maliliit na merchant, hindi lang yung mga big brands. Huwag kayong matakot na subukan mag-apply sa Grab. Yung mga inputs pa lang nila, tapos mga advices, malaking tulong yung Grab. Hindi lang sa sales, mas lalo pag small business owners kayo. Umattend kayo sa seminars, hindi siya waste of time. Mamamon. Marami kayong makukuhang ideas. Ideas, yeah.